Kung wala ka lakas sa umaga, simulan sa pag-aayos ng kama. Mas maayos ang pakiramdam mo, buong kwarto tingin malinis kahit paano. Ang maruming labada sa basket, punong-puno at magulo. Washing machine, agad isip mo ang paglalaba, pagtitiklop, pagpapatuyo. Ngayon araw, dami-dami trabaho, pigilan ng mga bisita na makita ang gulo. Nakakahiya, nakakalito, nakakahilo, kalat ang gulo-gulo, nakakasira ng espiritu. Kalat naging abala sa pamumuhay dito sa San Fernando. Katulong, mahal ang sweldo, pulot lang ako 10 piraso, kaya 20 yan ang kaya ko. Feeling ko panalo na ako. Pag-aayos kailangan kung gusto mo maiwasan sumakit.